Wala na rin silang cat food dito sa labas. Pati mga pusa ko dito sa labas, yung mga bago kong ampon, ilalagyan ko rin sila. Pinapakain ko rin ang mga yan. Mga naligaw lang yan dito. Mga nagpuntahan. Yung puti, lalo na yung puti, napunta lang dito yun. Nagulat ako. Kumano yan eh. Tumakbo yan dito eh. Dito oh. Yung siya sa banda doon, sa sulok na yun. Yun. Sulok na yan. Tinatahulan siya ni Lucifer, ng aso ko. Ito. Si Lucy, tahol sa kanya. Nandun, nakasiksik sa dulo. Ito. Tapos yung nagnyanyaw-nyaw, iyak ng iyak. Tsaka yung ulo na ito, maraming mga korikong. May ano siya, may galis. Yan o. Konti na lang, tuyo na. At nakikita na yung mukha niya. Dati hindi nakikita yung mata niyan. Sarado sa sobrang kapal ng langib. Dahil ginamot ko, pinaliguan ko to ng 2 beses na. Papaliguan ko pa siya ng isa. Tapos tutulihan ko. Tapos esprehan ko yung balat niya, yung balahibo, para gumaling tuluyan. Ito, pareho nito. Ito, tuluyan na siyang gumaling. Ito ka sa kabila. Yan, tag-isa kayo. Ito, ganyan din siya dati. Makapal din ang mga langib sa ulo. Ginamot ko rin yan, magaling na siya. Teka, maglilinis din ako dito ng kanilang, papalitan ko rin ito, lilinisan ko. Ito yung ipapalit natin. Yan. Papalitan na natin ito, dito. Para naman maging maganda yung kanilang dumihan.